gaya. Uy, pilit man. For me, Nana. Hi guys, welcome back to our channel, G Sensei TV. It's already 6:25 ng gabi. Hindi pa gabi, pero 6:25 na dito, pero sobrang maraw pa siya. These days, mga na, almost 11 o'clock na. Talagang makulimlim na. My love just woke up. Ayan. So, super init. So, lalabas kami ni Ana. Maglakad-lakad kami doon sa center. Kasi nga, wala pa akong gift para kay Ruth sa Father's Day. So, hanapan ko siya ng gift doon. Sana may open pa ba. So, yeah. Pakakainin ko na lang muna si Ana, tapos alis na kami. Si Ruth, ayun, umalis kasama yung friend niya. Nagpunta sa center, mag-ice cream. Tapos ako din mag-ice cream ako. Kita-kita sa daan. Hi, Ana. Uy. Hala, suko. Galit ito, galit. Galit ka, day. Smile naman dyan. Ana, hala, nalipay akong anak. So, lalabas na kami. Yan ang aking madam. Walang shorts. Naka-onesie lang siyang ganyan kasi super init. Yan si madam. Si madam. Madam Ana, ready na? Maragtro. Nagkaunog pa na akong anak. Moy. So, yeah. So, andito na kami kumakain ng ice cream ni Ana. Lang pa, konti-konti yung kay Ana na minibigyan ko siya ng whipped cream pero konti lang. Masarap. Yeah. So, it's already 7 o'clock. After nito, mga 7:30 na yata. After dito, uwi na kami ni Ana. Medyo mainit eh. Pakita ko sa inyo yung church. Yung church. So, aalis na kami ni Ana. Ayan, nakapag-ice cream na kami. Maglalakad na kami pa uwi. Ayan, bored na aking anak. Ito yung namin, yung center sa amin. May dyan, may fountain ng mga bata na dyan. Ang ganda ng bulaklak. Tata! Sumoy, Ana. Hello! Bahay na kami. Nabalay na mi. Super init. Super lagkit. Naka-orange yung root because Netherlands is playing tonight against Austria. Me too. Na ang daming naka-orange today. It's tiptoeing. Anna, hey, real good. Ja, die heeft er zo geleerd, denk ik. Ja. Dat is zo regelmatig doen. He's too scared to try. Ja, dan de ochtendtraining. Anna, goed gedaan. Hi
Hi guys, hindi na ako nakapag-vlog kagabi. Kasi medyo na-busy na kasi inantok na si Ana. So dinala ko na siya sa taas. Tapos pinaliguan, tsaka niready sa bed. So yeah. Dito din kasi yung mga friends ni kagabi ni Ruth. Nanood sila ng football. So at the moment, nagre-ready na po ako kasi pagising ni Ana, ilalabas ko siya. Hindi uuwi yung papa niya for lunch today. Malapit lang po yung office ni Ruth dito. Mga lang. 5 minutes yata na drive. Ganun. Kung lalakarin namin ni Ana, mga 20 to 30 minutes. Depende. Kasi alam nyo na may dala tayong bata. May dalang stroller. So yeah. Super init guys. Super init. So nakaganito. Naka-display yung aking noo. Today. Bahala na yan. Kasi nga ang init-init. Kaka-sunscreen ko lang po. Ito yung gamit ko. Yung Innisfree na sunscreen. With SPF 50 siya. Dala pa to ng kapatid ko galing sa Korea. So, dinala ko dito. Nagbaon ako dito. Ayun, super init. Hindi ko alam kung ano yung temperature. Yeah, super init. Hindi ko alam kung ano yung temperature. Pero this morning, weather was really bad. Umuulan siya. Mahangin. Pero later on, init na naman. Very sunny today. So mag-ano lang ako yung ito naman yun. Kasi hindi angin-angin. Dinadamay ko kayo sa sa ulo lang ako. Increase lang para ako bored ko. Hindi ako bored. Kulang sa tulog. Kasi tulog si Ana. So, may time akong mag-joke ups, mag-makeup. Mag-blush lang tayo ng konti para hindi masyadong obvious na pale tayo. Kasi hindi pa ako mag-makeup. Ito yung gamit ko. Bigay ng kapatid ko. Si Rochelle. Ayan. Yung kasi nga super init. Ayoko nang marami tayo sa video. Maraming kulay din. Mag-ihepan tayo para hindi siya na-obvious ang ating so yeah. Normally, nagbo-bronzer ako guys. Pero, try natin mag-blush today para maiba ng... Hindi man ka daw eh. Para tayong sinampal. Parang gisagpo. Abog kayo. Maalikabok yung aking aking makeup table. So, yan lang. Para hindi tayo masyadong pale. And then, ito bigay. Ngayon. Ito, matagal na to yung may letter L. Any brand will do. Tapos may parang siya, kilay. May diamond siya sa dyan sa, kita niyo. Yan. Kailangan nang linisin to eh. Okay. Try ko din mag-gold sa face. Sana nga bumili ako ng gold necklace sa Vietnam kasi mura doon. Mura yung gold doon. So yeah. Tapusin ko lang to, magkikilay ako ng konti. Magkikilay pa ba ako? Hindi lang sa ako marunong mag-joke ko eh. Char lang. Kanan na kayo, sakto na eh. Simple lang po guys.
It's cold. Tapos, ginamos. Simple lang. Ito lang gamit ko. Tabi. Galing pa sa Tabi. Pilipinas. Yung Nichido. Baby. Okay. Nichido Cosmetics. May ano din yung, may nakita ako dati yung Everbelena. Hindi pa ko eh. Ayan. Okay. May lapas ang Hilig si Ana sa akin. Tapos ano, after that, we will drop by Ruth's workplace and then pagpabalik, mag-ice cream ulit kami ni Ana, I think. So yeah. See you! Ayan. Okay na siguro yan. Ano? Hindi ba masyadong makapal? Makapal. Ana, nasa center na kami, tapos andun yung office nila. So, we're gonna cross. Hi guys, so paalis. Hi guys, so paalis kami ni Ana. Papunta na kami ng center. Ayan, gising na ang madam. So, we will drop by Ruth's office. Nakaganito ako kasi mainit po, pero may headband ako sa loob. Oh. Ngayon, pag hindi masyado, pag windy naman later, so, hubarin ko siya. We're on the way. Gusto ng snack ni Ana. Liko, taday, liko. Wait lang. Take it. Super init. Oh. Yan, patutulugin ko muna si Ana. Bye-bye, Ana. Bye-bye to them. Say bye-bye to them. Bye-bye. Mag-sleep na si Ana. Flying kiss. Flying kiss, please. Nag-ice cream na naman si Ana. Ana. Shorts off. Sorry. So, ito na yung ano guys. Ito. Fish handle. Wurstenboss. Naku, dami na ito. Yes. So, napalit kami. Oh, bili kami na fish. Check goed, hè? Kom hier. So, anyways, kakain lang ako guys, no? May sigaw na si Ana. Super init! Grabe! Hindi makatulog siguro, nahanap na ako. Parang nasunog kami ni Ana. Pero anyway, I'll see maybe 10 to 20 minutes if hindi siya makatulog. Puntahan ko na lang. Naglalaro pa naman siya. So yeah, yun lang yung vlog natin guys. And yeah, salamat sa panonood. And please don't forget to like and subscribe if hindi pa kayo nakakapag-subscribe. And please turn on your notification bell para ma-update kayo sa next namin Tulog mo na siya. video. May sigawan ako. So yeah, salamat. Mush babush.